Minsan sa mundong ito, iniisip natin na maliban sa mga hayop at halaman, tayo mga tao lang din ang naninirahan dito. Pero marami ang hindi nakakaalam na may mga nilikha ang hindi natin nakikita o nararamdaman. Depende na lamang kung gusto nilang magpakita o magparamdam. Sino bang nakakaalala sa inyo sa Marawi Siege noong 2017? Isang labanan ng mga ISIS at mga sundalo ng gobyerno. Para po sa kaalaman ng lahat, ang mga ISIS po ay mga baluktot ng mga paniniwala at prinsipyo. Kumbaga, sa reliyon, perpekto man. Pero yung mismong tao o mga miyembro ng relihiyon na yon, hindi. Mapagpalang araw po sa inyo, Sir Seth, at sa inyo mga tagapakinig. Isa akong silent o avid listener sa mga channel nyo. Mahilig ako sa mga kababalaghan dahil ako din mismo ay nakaranas nito. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Yumna, isang Muslima na galing sa tribong Maranao, nakatira sa Masio, Lanao del Sur. Pero nagstay po ako sa Marawi ng ilang taon dahil na rin doon ako nag-aaral sa isang malaking universidad. Nasa middle class yung pamilya namin. May kaya, pero hindi naman masasabing mayaman talaga. Teacher yung ome o nanay ko at isang OFW ang abi ko o si tatay. Noong taong 2017 ay isa akong third year college student sa Mindanao State University sa Marawi. Wala akong tinatawag nilang circle of friends dahil isa akong introvert. May iisang BFF ako at pangalanan natin siyang si Fia. Short for Afia. Very close po kami ni Fia, Sir Seth. Kami ang palaging magkasama sa eskwelahan at pati na rin po sa boarding house na tinutuluyan ko. Ka-boardmate ko siya. 4 na buwan bago maganap ang Marawi Siege, may bagong transferee sa aming eskwelahan. Kaklase ko. Pangalanan natin siyang Justin. Maputi, chinito, matangkad, pogi. Medyo may pagkahawig po siya kay Enchong D. Pero matangkad nga lang itong si Justin. Chinito siya, gawa ng half Chinese po ito. Ang mama niya yung Chinese pero namatay daw po ito sa isang aksidente yon. Yun ang sabi ng kanyang ama sa kanya. Samantalang ang kanyang kama ay isang guro din na nakatira sa Ormoc. Baligaling po ito ng Iligan. Doon po talaga siya nakatira at namumuhay na mag-isa pero naisipan daw niyang mag-transfer sa Marawi para maranasan kung paano manirahan sa lugar ng mga Muslim. Naging kaibigan namin siya pero hindi ganun ka-close. Kumbaga kung magtatanong siya, sasagot ako. Meron siyang ugaling kakaiba. Parang may sariling mundo. At saka sa amin sa Islam, bawal kaming makipagdikit sa mga lalaking hindi namin maram. Ang maram po ay sila yung mga lalaking malapit lang po sa buhay namin, katulad ng tatay, kapatid na lalaki, anak na lalaki at asawa. Hindi na po kasali sa maram namin ang mga pinsang lalaki o tito. Kaya nga pwede kaming ikasal sa mga tito namin o mga pinsa namin. Ganun yung tradisyon. Pero siyempre sa kapatid po namin ay hindi kami pwede. Balik tayo sa kwento. Isang araw ng Marawi Siege. Nasa eskwelahan ako noon nang biglang nagkagulo sa labas. Lumabas kami ng mga kaklase ko at sinilip kung ano ang nangyayari noon. Ang tanging naririnig lamang namin ay sigawan ng mga estudyante at ang binabanggit nilang linyang, unahan ko na po kayo mga kagiliw. Hindi ako maalam sa ganitong lingwahe pero susubukan ko na basahin ito. Ito ang sinasabi ng linya. Katatansiran a kipakasusulot sa mariga gomaitum. Nang ibig sabihin ay, ayan na yung mga nakaitim at mga nakapula. Noong mga panahon na yun nataranta na rin kami nang bigla kaming makarinig ng mga putukan. Agad kaming nagsitakbo ng nakayuko. Kanya-kanya kaming tago. Nagkahiwalay kami ni Fia sa dami ng taong nagsisitakbuhan nun.
Umiiyak na rin ako noon, Sir Seth, dahil naiisip ko na mamamatay na lamang ako na hindi ko nakikitang pamilya ko. Hanggang sa natrap ako sa isang drum dahil doon ako nagtago. Yung uhaw at gutom ay tiniis ko para lang makaligtas. Yung drum na yun nasa isang lumang building lang dahil doon ako dinala ng mga paa ko at doon na rin nagtago sa malaking drum na yon. Rinig ko pa rin ang putukan ng mga magkabilang panig. Nang sa pangatlong gabi ko na doon, hinang-hina na ako. Nang may marinig akong mga lalaking nagsasalita. Sinilip ko sila dahil may butas yung drum na pinagtataguan ko. Mga armadong lalaki ang nakita ko. Sabi ko pa noon sa sarili ko, kailangan ko ba silang pagkatiwalaan? Lumabas ako at nagsalam ako sa kanila. Sabi ko, peace be with you mga kuya. Ang sagot nila, ganun din. Peace be with you too. May isa sa kanila ang nagtanong sa akin kung ano ba daw ang ginagawa ko doon at bakit hindi daw ako lumikas. Sabi ko, hindi ko na alam kung saan ako dadaan. May kasama akong kaibigan pero nagkahiwalay kami. Tsaka pangatlong gabi ko na rin doon. Tinanong ako ng isa kung kumain na ba ako noon. Maluha-luha akong sinabi na hindi pa. Grabe yung gutom at uhaw ko na mga sandaling ito. Isinama nila ako, Sir Seth, sa kuta nila sa may ground zero. Mabait naman po yung lalaki na ako mausap. Pangalanan po natin siyang Abdul. Natakot at nabigla ako nang makarating kami doon sa kuta nila dahil puro lalaki ang naroroon. At isa sa napansin ko na may isang lalaki doon na panay ang tingin sa akin. Yung, alam mong, tingin na may pagnanasa, Sir Seth. Ganon na ganon. Narinig ko pang sinabi niya kay Abdul na bakit daw ako naroroon. Baka daw isuplong ko sila. Sabi naman ni Abdul na hindi mangyari yon dahil hindi daw nila ako papakawalan hanggat hindi natatapos ang gera. Sabi ko pa nun sa sarili ko na paano kung hindi na ako makabalik ng buhay. Grabe talaga yung takot ko nun. Isang gabi, nagising na lamang ako dahil may humahaplos sa pisngi ko. Pagmulat ko na mga mata ko ay nasa harapan ko itong lalaking nagsabi kay Abdul na baka isuplong ako nun. Sinabi kong anong ginagawa niya, na wag niya akong hahawakan. Ang sagot niya, wag daw ako maingay nun. Paulit-ulit kong sinasabi sa kanya na wag niya akong hahawakan pero bigla niya akong sinampal. Ramdam na ramdam ko yung pag-iinit ng pisngi ko at hapdi nito. Tinanong ko siya kung ba't niya ginagawa yon. Di ba nga Muslim siya? Nasaan ang prinsipyo niya? Hindi ako Muslim. Isinama lang ako ng kaibigan ko dito. Aba, malay ko bang may gera palang magaganap kaya sumama na lang ako sa mga taong to. Kaya pwede kong gawin kung ano man ang gusto kong gawin sa'yo. Patuloy pa rin siya sa paghawak sa mukha ko nang biglang dumating si Abdul at sinuntok itong kasama niya. Pre! Anong ginagawa mo? Bakit pre? Di mo naman kaano-ano yan ha? Tsaka huwag kang magmalinis. Hindi ka santo. Dami nga na nating kinitil na sugo ng gobyerno eh. Magpasalamat ka pa nga at sumama ako sa grupo nyo. May ipinaglalaban kaming prinsipyo. Kinukuha lang namin kung ano yung sa amin. Hindi naman kasi makuha sa usapan ng mga nasa gobyerno eh. Tinanggalan nila kami ng karapatan at saka wala kang alam kung paano inalipusta kaming mga Muslim na mga nanunungkulan. Sumabat ako sa kanila. Tinama ko ang prinsipyo ni Abdul at ang sabi ko, huwag niyang kalimutan na haram sa Islam ang kumitil ng buhay. Dahil pagbabayaran mo nito sa kabilang buhay nun. Tsaka kako ang prinsipyong sinasagawa nila ay hindi lunas para magbuklod ang Muslim at ibang reliyon sa bansa. Sadyang may tinatawag kaming maratabat, Sir Seth, ng ibig sabihin ay pride. Isang pride ng isang Muslim na kapag alam niyang nasa tama ay ginagawa niya. Buhay man niya ang kapalit. Lilinawin ko lang po dito na madalas sa ipinaglalaban namin ay ang karapatan namin sa bansa. Dahil sa kaugat-ugatan ng kasaysayan ng Pilipinas, kami ang mga unang nanirahan dito bago pa man sakupin ng mga Espanyol, Amerikano at mga Hapon ng bansa. Hindi maiisip ng mga kapatid ko ang mag-aklas laban sa gobyerno kung pantay-pantay ang trato sa amin. Balik po tayo sa kwento.
Sa gabing iyon ng pagbabangayan ng dalawa ay biglang may kumalampag sa may bandang ibaba ng isang building na pinagkutahan nila. "Iktiar ka no! Ilaya niyo o mga ridway! Maganda kayo! Tingnan niyo baka may kalaban!" Bigla-biglang bumalik ang isa sa mga kasama nila at nagtatatakbong sinasabi ang katagang, "Aswang! May aswang na nakapasok!" Mas dumoble ang takot ko, sir. Sabi ko pa nun sa sarili ko na, anong aswang? May aswang ba talaga? Walang ano-ano ay biglang may lumundag sa harapan namin ni Abdul. Isang matangkad, pangit, mabalahibo at kumikinang ang katawan. Nakahubad ito ng pangitaas at mahaba ang braso at kamay. Napanganga na lang talaga ako sa mga nasaksihan ko. Sabi ko pa noon, kung hindi ako mamamatay sa giyera, baka sa kamay ng aswang na ako mamamatay. Nakakapanindig balahibo talaga ang mga nasaksihan kong sa postura at anyo ng nilalang na yon. Sa hindi ko mawaring dahilan, Sir Seth, bigla itong nagsalita. "Palabasin niyo ng buhay dito si Yumna. Kung gusto niyo pang mabuhay." Takang-taka ko kung paano niya nalaman ang pangalan ko. "Walang masasaktan dito. Basta't maisasama ko ng maayos si Yumna." Napatanong ako. Ako isasama? Sabi ko wag na. Kung gusto niya akong iligtas ay salamat na lang. Gusto kong doon na lang ako. Pautal-utal ako noon dahil paano ba naman ako sasama sa isang aswang na hindi ko kilala, di ba? Tsaka aswang yun. Sabi ko pa noon mas mabuti nang doon ako sa grupo ni Abdul dahil alam ko mga tao ito. Rebelde pero alam ko naman na hindi ako lalapain o sasaktan dahil kapwa ko siya Muslim. "Hindi ako masama. Gusto lang kitang iligtas sa siguraduhing makakauwi sa inyo ng walang sugat." Matapos niyang sabihin yun ay tinanong ko siya kung ba't ako magtitiwala sa kanya. Hindi ko nga siya kilala noon. Magsasalita pa sana yung nilalang nang bigla siyang pinaputukan ng kasamahan nila Abdul. Natamaan siya noon sa braso na sobrang ikinagalit niya. Nilundagan niya ang bumaril sa kanya at tumilapon ito. Doon na biglang nagsalita si Abdul. "O sige, payag na ako. Isama mo na itong babaeng ito. Hindi ko naman ito kaano-ano." Medyo nainis ako nang gawa ng ipagkakanunuha ko ng kalahi ko. "Pumayag ka na, Yumna. Mukhang mabait naman. Iuuwi ka nga daw niya sa inyo eh." Matagal kong tinitigan ng nilalang. Pero habang tumatagal, para bang nagiging pamilyar sa akin ang mukha niya. Kahit na sa pangit nitong kaanyuan. Nagulantang ako sa mga sinabi niya. "Alam kong nakilala mo ako. Ako ito, Yumna. Si Justin." Gulat na gulat ako sa sinabi na yun ng nilalang. Ikaw ba talaga yan, Justin? Aswang ka?" "O, Yumna. Aswang ako. Pero hindi ako nananalasa. Minarkahan kita kaya kita nahanap." Sa kabila ng tensyon na hindi ako sumama kay Justin. Naghilom din ang kanyang sugat ng mabilisan dahil sa may abilidad itong magpagaling ng sugat niya. Nanatili ako sa kuta na yon. Pero alam kong nasa paligid lamang itong nilalang na ito para bantayan ako. Hanggang sa isang gabi, dumating si Justin sa kuta nang minsang iwanan ako ni na Abdul at na mga kasama niya. Pinipilit pa rin niya ako na sumama sa kanya. "Yumna, alam kong natatakot ka sa akin pero magtiwala ka lang. Hindi ako masamang tao o aswang." Tinanong ko siya kung bakit gusto niya akong iligtas. Hindi ko siya kaano-ano at aswang siya. Paano ako magtitiwala sa isang kampo ng dilim? "Aswang ako, Yumna. Pero pusong tao pa rin ako. Hindi ko kayang ipahamak ka o mapahamak ka. Ang totoo niyan, may gusto ako sa'yo. Matagal na kitang sinusubaybayan at buti na lang ninarkahan kita kaya kita natuntun.
Ikaw ang unang hinanap ko ng magkaputukan pero sa dami ng taong nagsilikas, natagalan ako na hanapin ka. Natagalan akong matunto ng samyo mo. Napatulala na lang ako. Hindi makapagsalita. Sa isip-isip ko pa sa dinami-dami ng nilikha ng Panginoon. Aswang pa talagang nagkagusto sa akin. Muli ko siyang tinanong kung seryoso ba siya. Gawa ng imposible yun eh. Kahit na tao siya at hindi aswang ay napaka-imposible dahil lalaking Muslim lang ang pwede mag-asawa ng hindi Muslim. Kami mga kababaihan ay ipinagbabawal sa amin na mag-asawa ng hindi namin kareliyon. Tapos aswang pa, di ba? Alam ko yun, Yumna. Kaya hayaan mo na lamang ako na mahalin ka kahit na imposibleng magustuhan o mahalin mo ako. Huwag mong ipagkait sa akin na mahalin ka kahit malabong maging tayo. Sapat na sa akin na mahal kita kahit walang balik na pagmamahal sa akin. Makahulog ang sabi niya. Hindi talaga ako makapaniwala sa mga nangyari. Biruin mo, may gera na. Tapos may secret admirer pa ako. Kinaumagahan, nagdesisyon ako na sumama na lamang kay Justin para maihatid niya ako sa amin sa Masyo. Siya nga pala, Sir Seth. Si Justin ay isang gabunan. Malakas na uri ng aswang. Nagtaka pa ako noon dahil pabiro ko pang sinabi sa kanya na may ganon din pala sa lahi nila. Parang Muslim lang na by tribo din. Doon ko lang din nalaman na marami palang klase ng aswang. Ang alam ko lang kasi na kapag aswang ay pangit, maitim, mukhang demonyo at kumakain ng tao. Hindi ko sukat akalain na may aswang pala na panghipapawid, panglupa, at pati aswang sa karagatan na may iba-ibang uri. Hinatid ako ni Justin ng gabi. Pinasakay niya lang ako sa likod at mahigpit akong nakakandong sa likuran niya. No choice na rin ako, Sir Seth, dahil gusto ko na rin noon umuwi na. Hindi ko sukat akalain na may makakakita pala sa amin sa kalagitnaan ng gabi noon. Binaba niya ako sa bandang sakahan ng mga taga doon sa amin, sa barangay ng Dayawan sa Masyo. Pagkababa ko ay binagtas ko ng daan pa uwi sa amin pero bago pa ako maglakad, nagpaalam itong si Justin. Mag-iingat ka. Tandaan mong palagi akong nandito. Nasa paligid at nakabantay sa'yo. Huwag kang manghinayang na tawagin ako kapag kinakailangan mo. Nagpasalamat ako sa kanya. Sabi ko mabait nga siya. Tuluyan akong nakauwi sa bahay namin. Nagtaka ang nanay ko nang biglaan ang pagdating ko sa bahay. Kinamusta ako. Kung wala bang nangyaring hindi maganda sa akin. Hindi ko na binanggit sa kanya mga pinagdaanan ko para hindi na siya mag-alala. Sa maiksing pag-uusap namin ng nanay ko ay nagtungo na ako sa silid para matulog noon. Kinaumagahan, nagising ako sa bulyaw ng isang tao sa labas ng bahay. Sumilip ako sa bintana at nakita ko na yung tito ko pala'y nagsasalita ng pabulyaw sa nanay ko. Kapatid po ng tatay ko yung tiyo ko. Disiplinahin mo yung anak mo ha! Hindi porket wala dito yung kapatid ko ay hahayaan mo na lang yan. Ako talaga didisiplina dyan. Walang hiya. Gusto ba niya mabugutan ng ulo dahil sa paglabag niya sa katuruan ng relihiyon natin? Matino bang babayang sumasama sa kung sino-sinong lalaki? Sinabi naman ni nanay na wala daw siyang nakitang kasama ko noon pagdating ko. Na mag-isa lang ako at saka ano bang lalaki yung pinagsasasabi ng tiyo? Huwag siyang gagawa ng kung anong chismis na walang patunay. Nakita ko sila. Nasa sakahan na ko noon dahil tinali ko yung kabayo ko nakawala. Kitang-kita ng dalawang mata ko na may kasamang lalaki ang anak mong si Yumna. Siya ay naghatid dito sa kanya. Mapapariwara pa yan ang dahil sa pangungunsente mo. Ipaasawa mo na lang yan para hindi na malihis ng landas yan. Baka isang araw malaman-laman na lamang natin na nabuntis na yan dahil talagang ako mismo pupugot ng ulo niyan. Sunod-sunod ang napakahabang sermon ng tito ko noon. Hindi na nakapagsalita ang nanay ko dahil tinalikuran na siya ng tito ko nang matapos na ito makapagsalita. Pinunta naman ako ng nanay ko sa silid at kinompronta ako. Sinabi ko sa kanyang totoo, ang buong katotohanan na pinagdaanan ko sa unang araw ng Marawi Siege hanggang sa paglitaw ni Justin.
Hindi inaasahan ng nanay ko na makakaengkwentro ako ng isang aswang. Nung unay ayaw pa nitong maniwala pero kalaunan ay naniwala na rin ito. Paano ako nakauwi ng 10 oras ng gabi na wala namang namamasada sa amin ng ganun, di ba? Sinabi kong pinasakay ako ni Justin at mabilis na tumakbo pa uwi sa amin. Dumaan ang ilang araw, Sir Seth. Tahimik naman ang pamumuhay ko sa bayan namin nang biglang magpakita si Justin sa mismong bahay. May ibinigay ito sa aking bato na ginawang kwintas para proteksyon ko umano sa mga kauri at katulad niyang aswang. Hindi ko tinanggap yon sa kadahilan ng napakalaking kasalanan sa aming mga Muslim ang pagtitiwala o paghingi ng gabay at tulong sa mga bato, sa estatwa o kahit na anong nilikha dito sa mundo. Tawag dito sa amin shirk, nang ibig sabihin ay pagtatambal sa dakilang lumikha. Sa amin ay iisang Diyos lang kami nang hihingi ng proteksyon at hindi sa mga nilikha lamang na katulad nating mga tao. Kagaya ng mga bato o mutya, mga hayop o halaman, mga espiritu. Basta lahat ng yan ay nilikha ng Panginoon, kaya bakit kami hihingi ng tulong o proteksyon? Sa nilikha lang din ng katulad namin. Isa lang ang hinihinga namin ng proteksyon at gabay. Yun ay iisang dakilang lumikha lang. Kaya yun, hindi ko tinanggap ang binibigay niyang kwintas na bato. Nagulat na lamang kami, Sir Seth, nang biglang may bumato kay Justin. Si Tito, na saktong napadaan pala sa bahay namin. Tapang mo ah! May gusto ka ba sa pamangkin ko? Hindi ka naman Muslim, di ba? At alam mong hindi pwede. Kung baka Muslim ka, baka may tsansa ka pa na mapakasawa tong pamangkin ko para na rin matigil na sa katigasan ng ulo niya. Pero hindi. Hindi ka pwede sa pamangkin ko. Kaya lumayas ka na dito. Bago ka pa namin balatan ng buhay. Wala po ako masamang intensyon. Kinakamusta ko lang po si Yumna. At sumasagot ka pa. Lumayas ka dito ngayon din. Inawat ko si Tito dahil lalapitan niya na si Justin. Gusto ko lang umawat pero parang napalakas ata ang pagtulak ko kay Tito. Dahilan na muntikan na niyang pagsampal sa akin nun. Sasampalin na sana niya ako pero mabilis na nahawakan ni Justin ang kamay niya. Huwag niyo pong pagbuhatan ng kamay si Yumna. At sino ka para parang-aralan ako ah? May karapatan ako dahil tiyo niya ako at ikaw anong karapatan mo manghimasok? Nagulat na lamang ako, Sir Seth, nang biglang sinuntok ni Tito si Justin. May sakit ka pa ata. Ang init ng katawan mo tapos pumunta ka pa dito. Tuluyan na lang kaya kita. Dahil nga sa aswang, Sir Seth, ay mainit po talaga ang katawan nila. Kaya nga po takot sila sa tubig dahil umuusok talaga yung katawan nila kapag nababasa sila nun. Nabigla ako nang biglang nagbago ang mata ni Justin. Naging puro itim yun at masamang tumitig sa tito ko. Nagulat naman ang tito ko, Sir Seth, at napasigaw ng aswang ang lalaking ito! Dahil sa ingay ni tito ay nagsilabas ng mga kapitbahay namin at tinabol nila si Justin. Umaga yun at alam kong mahina siya sa umaga. Gaya ng sinabi niya. Hindi ko na alam ang nangyari sa paghabol nila. Hanggang sa nagtatatakbong pumunta sa bahay yung pinsan ko at sinabing napatay nilang aswang na kaibigan ko noon. Tinanong ko ang pinsan ko kung paano nila napatay at nagapi. Isa pala sa mga tumugis sa kanya. Manggagamot. Parang albularyo na rin sa amin na kung tawagin sa amin ay master. Dahil sa tulong niya ay naipako pala si Justin at pinagtulungang bugbugin at pagtatagain hanggang sa mawala na ito ng buhay. Pamakong espiritual po yung ginawa ng master na ito. Nalumo ako, Sir Seth. Pakiramdam ko ay kasalanan ko ang pagkamatay niya. Tulala ako nang malaman ko ang buong pangyayari at hindi namamalayang tumutulo na pala ang mga luha ko sa mata. Kahit papano napalapit ang loob ko sa kanya sa maiksing panahon. Isa sa mga hindi ko malilimutan ang pagdating niya sa buhay ko. Nanisa hinuha ko ay hindi ko akalaing mamahalin ako ng hindi ko kalahi o katribo. At lalong hindi ko katulad na isang normal na tao.